Ek, no gri kayo no bigat ke baling ke imbintor. Nyaman na itu gaji imbintor. Ya, siya baling imbintor. Aduh ti imbintuk. Nyaman na ko mah. Itu parang barangay ke corruption di TikTok test kan. Jadi may download pwede di Play Store di ay. No, may maya. Apa yang kata itu anak? Tano matitik mo ano sino ti kurakot siya, di ba? Sila. Unya, peso mayan. Dapat. Sadot kagagawad detektor. Payuhan. No paata no detik mo no nagana. Ang detik mo ano sino tek sadot ano kita nga nagpapaklearing eh nalulugit kalasada na. Jay. Temat nga detektor. Ay, dito yung taging binta ti para sa dok nga sekretarya. Ay, pera mo tin ano, sa dok nga sekretarya. Diyan mo sa dok. Ang trabaho mo tili siya. Grabe ka mo. Sila ka wala mang balwala boy. Naano siya. Mga makatulong ay tayo kay mo yung binto ka. Dapat. Nyaman ko ma. Kwa. Ano kahit ko pa yung dapat yung binto ko mata para maltataway-bay. Jadi kurita detektor. Jadi yung mga no ditika no pinagsilawan ti Rabi Aldo ay Rabi ko siya ti kadong mahal di ba o di daga kancawan siyempre kuno tayo palpalata mo tanga pa ditik ka ditik kurita di ba kapoy talaga oh. Visit sarili kan sa mo check dati ati importante nga may bintok no ka di ti title na ko ay ti one ti title na ko. Ayan, nila kayo, bakit ko, detector. Application na yan, may download downloadable, di ba? Ano, musikal, pali yung nila kayo, mo nga, dati patapat mga chismis ka, dati chicks na, ano, dati boyfriend na. Batitik mo, dapat aja ke papay, i-download naka-copy ng GPS na dapat dito GPS di kami matrace na kumapit ng GPS ito rin natin ito barin ano lagang tama na location na lang nilakay ko kayo basta with lie detector test pa yung application nyo siya na yung lie detector na kung ata ano ka siyempre nung napanda di pagkitaan na chicks mo siguro ko tigigag tulagad ako manang stoy manang ta nung magpapalabas ito ni bagat ko nilagay ko i-text na ko no tarayang dita ni balong mo batit ta may aglam mga diba sa mo tapos no siya nga sukalamon eh baga reglam mong nilagay mo ko jigar di naka-detect di ba ajay tanong marami ba dyan nga detektor i-register mo dyan maya tatalistaan sino tilakay mo sino tibagat mo complete name tapos fingerprint mo urehan siguro mga lalat hiblat ibo kung sa mo iscan nga sa na nung mo detect na dahil dapat kasi kalaing kasi timate ng mga impinto at nung masukalam tila kayo kan siyempre ajay ko ako nang i-detect na ako JLI detector pero nung sinungaling di ibig sabihin ka detect na di ba no di mo nga masukalan nila kayo mo ang problema no aglambang dayay na so nga hindi magpalpaliw di ba nga sa pangarikan di ba na magpalpaliwan na pagpadato jayan agmatch dan to jayan di dan to ngagtugman di may sa tayo nila kay kini bagat na wala kay kini bagat na o di so lang di ba alin ni detektor ng bintok nga makatulong gid naling nga pagpaliw pangarikan ni ka check kasi ko pero ka magka siyempre daw matis mo sa nga tita ka nyaman na ti imbento mo para kanya lang ay ano siya siguro ka nung kita mabanag nung imbento ti ko na siguro ka ba chismo sa killer siya wala man ang application ti imbento ko no siya pangarigan lang kung ano di man siguro ka vaccine no virus nga dapat ko di virus nga di tiraan na lang ko
chismosa. Chismosa kaya hindi lang. Inuto na nga patayo ng tanaw. Chismosa kung sangga. Pagbingin na di bibig din tanong hanggang magsaon. Hindi may bibintaw.